Ano kung namatay na si GSIS pensioner? Kailan ma-stop ang monthly pension niya? Good question, ma'am. Sige po, may good answer tayo sa tanong niyo. Please watch the full video. Ito na po. Una una, ma'am, importante po na i-inform natin si GSIS na wala na po si pensioner. Kailangan ma-stop agad ang monthly pension niya para po malipat po sa inyo as survivorship pensioner. Opo, if e hindi kasi i-report yan, malalaman din yan ni GSIS through APIR, APIR, Annual Pensioner's Information Revalidation. Opo, may system po yan sila na ma-monitor po kung okay pa si pensioner at ito po ay annual po ang monitoring nito. So, importante po na i-declare natin na wala na po si pensioner para ma-stop na po ang monthly pension niya at malipat po sa inyo. Ayan po. So, ano po ang gawin natin ma'am? I-email lang po natin si GSIS or punta tayo personal at huwag niyong kalimutan na i ang death certificate po ni pensioner. Yan po ang proof na wala na po si si Sir. Right? So yan po ang understanding ko. So importante na i-report niyo agad sa GSIS na wala na po si Sir as pensioner. Kasi po kayo na po ang magpatuloy sa pagtanggap as survivorship pensioner or kung may anak po si Sir na minor meron pong dependence pension monthly. Tingnan niyo po ang video ko about dependence pension at survivorship pension. Yan po ang mga monthly pension if patay na po or wala na po si GSIS pensioner. Thank you for asking this question, ma'am. Keep watching my YouTube channel. Lahat ng mga questions about GSIS, pag-ibig, SSS or employees concern, My good answer po tayo dyan. Alright? Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you, God bless, and two thumbs up.